Ako urong dito, and I said I would stake my honor, my life, and even the presidency. Sir, dito po kayo pero sir, ano po? Ladies and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Pagbabago, sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, The first part of the program is the ceremonial handover of 100 units of Glock 17 9mm pistols. The 100 pistols that will be distributed is part of the Armed Forces of the Philippines Pistol Acquisition Project funded under the AFP Modernization Trust Fund. The President will hand over the said firearms to Brigadier General Bernie S. Langub, Armed Forces of the Philippines, Commander, Army Reserve Command. A round of applause, please. May we request Secretary Lorenzana of Department of National Defense to introduce our guest of honor and speaker. Mga kasama ang ating mahal na Pangulo, President Rodrigo Roa Duterte. Commander, kindly give the tikas pahinga. The National Defense Secretary Delfin Lorenzana, the AFP Chief of Staff Carlito Galvez, Lieutenant General Macairog Alberto, Commanding General, Philippine Army, Lieutenant General Danilo Pamunag, Commander, Southern Luzon Command, Brigadier General Bernie Langob, who's my close friend, Commander, Army Reserve Command, officer and enlisted personnel of the Army Reserve Command, ladies and gentlemen. I have a 2-page, 3-page speech. Magde-divert ako. I'd like to talk about the really, okay man ito, but it does not reflect what is appropriate to say for the moment. Actually, unahin ko yung baril. Kasi you will have it all. Ang police meron because that is the primary weapon. Yung secondary weapon nila, yung mga Armalite, but they are not really trained to shoot very well with that. On the average, ang armed forces naman na militar, yung main weapon ninyo is the rifle. You may or you may not have the sidearm. But most of you do not have it.
matagal kasi akong kaibigan ninyo. Sabi niyo, if you look, hindi niyo kasi alam, you look at your, sabi ko nga dito, Vicente Duterte, my father was governor of Davao, but he was the first military mayor of Danao City. Tignan ninyo saan. So, hindi ako, tatay ko galing rin sa militar. He was appointed mayor, military mayor, hindi yung elected, right after the war. But ang nakikita ko kasi, I sympathize with you kasi ganito. Noong panahon na yung mayor ako, and earlier before that, he used to be a public prosecutor, fiscal ako. Sa Davao City alone, nung fiscal ako, 5 halos araw-araw, 400 ang napatay. 1, 2, traffic. Yung sa bangkiruhan, all of you are, ito si General Langob, Delpin, Lorenzana. Maglinya yung traffic dyan, maya-maya, 3 putok, bag. Yung 3 pulis, tumba. Diyan sa bangkiruan. Tapos yung traffic cop na palutay-lutay. So, ganon. Okay lang yun. Para sa akin, may baril ka. Bakit magpauna ka? Ang problema dito sa mga militar, kasi pati sila, pagdating ng kampo, mag-RR, mag-uwi na, walang laban. Kung gusto mo yung bayoneta mo, saksakin mo. Kung maabutan mo. The problem is, psychologically, lalabas ka ng kampo, ang bayag mo na sa bunganga mo. Kasi hindi mo alam na pagdating dyan sa gate lang, ilang beses na, and many times, paglabas lang ng kampo dyan sa gate, papatayin. Sabi ko na kaawa naman kasi ito. Naging presidente na ako. Sabi ko na kailangan bigyan ko ang lahat. Ngayon, kung maagaw mo yan sa iyo, makapatay ka ng 2, 3, o okay na sa akin yan. Pero ang patanga-tanga, ibigay mo lang yan, nakatalikod ka. Ang kalaban mo, alam mo ang kalaban ng Glock, Colt, Ordnance, Barra, o ano, Smith and Wesson, Sparrow. Sparrow talaga yan, Sparrow. Kaya, pag mayroong kanyan, baski siguro hindi pa panahon na mamatay ka, pag nakita ka, o alam nila ngayon na paglabas mo ng kampo may baril ka, tapos mayroon doon sa labas na kaabang, either yun ang magsinyas doon sa iba, pagsakay mo ng truck, malaala ko tuloy itong pulis. Truck, wag kang mag-upo dyan sa front seat. Makipag-chismisan ka ng driver, patay ka talaga. Those of you who are assigned in the mountain, work it out na kung maglabas kayo sa kampo, may kagrupo ka, at least 3. Bantayan. Ikaw, magbantayan kayong 3. How you arrange it, a triangle, Indio na yan. Pero may at least wag yang isa ngayong araw na ito mag-RR, do not do that. Because may natural kalaban tayo. Terorista, sabagay, in PA, terorista na yan. Kukunin talaga ninyo. Pero gusto ko rin na pag panahon na ninyo, kung panahon na, bakuha man yan, hiritan ninyo ng husto. Pag may nagpunta dyan, ganito lang yan Kampukunan mo ng picture. Sabihin mo lang, address, what is doon? Kukunan mo ng picture doon, pasa mo sa akin.
Tapos makita mo man yung senaryo dyan, may mga tao na tao sa po. 1 hour before, hingi ka na ng another picture. Pag nandyan pa yung tatlo na yan, bantay ka na. Either puntahan mo, kunin yung Armalite mo, labasan mo sa kampo, putang ina mo, kanina ka pa. Barilin mo, brrrr. Sir, bindor mo lang kami, sir. Naghintay lang kami sa aming kita. Ganon. Ay, balik ka sa kampo. Sir, sabi kay Duterte, mali yung turo niya. Ay, di. Pag-usapan na lang natin. Parang pagpatanga-tanga kayo. Alam mo bakit ganito? I do not want to, this is not an insult against the police. Wala akong tinutukoy na tao. Pero ganito yung mga, I think, it's really a very stupid regulation. Kaya hindi lang ako magkasalita noon, pero as mayor, nagyaw-yaw talaga ako. Sabi ko, putang ina yan. Alam mo ganito, meron akong mga pulis, kagaya rin nila dyan Langob, doon man yan sila na-assign. Yung bandaro doon. Alam mo, dumating itong order na ang pulis hindi makadala ng baril unless in uniform. So yung nasa Marama, yung sa nanay ko, yung ano niya, yung rest house niya doon. Yung Buddha. Bukidnon Davao, di boundary, Buddha, Bukidnon Davao. Ang pulis ngayon, pati may dalawang pulisuman o isa. Yung pulisuman, iniwan niya doon sa locker, sa bukid. Isa pa yan. Ba't mo iiwan doon? Alam mo, maubira ng NPN, iransak lahat yan. Ang pulis ngayon nag-uniforme. Tapos doon pa umupo sa likod ng driver. Ngayon, may sumakay, binaril lang sa ulo yung pulis, kinuha yung bereta na service, binaril uli sa ulo. Sabay ko, ano ang nangyari? Kasi I was in the city. Pumuputok yung ano. Sabi ko, ano naman to? Sabi, sir, namatay. O bakit? Sir, nabaril. Saan? Doon sa Marahan. Sa nanay ko. Marahan. Sabi, kasi nagkuha yung baril. Bakit? Sabi ko, paano? Sir, naka-expose kasi sir kasi may regulasyon ang pulis na hindi makadala ng baril kung hindi naka-uniforme. Ayaw ko naman basta ako doon sa pagdating ko, doon na yung biyuda, yung mayor. Sabi ko, sige. So, ang problema. Tapos, nag-issue ako ng statement. Yung parang masakit na masakit na salita. Insulto ba? Sabi ko ito, sinong general nito naka-imbento nitong tanginang regulasyon na ito? Noon, kinukuha ako DILG. Kasi ayaw ko. Kasi sabi ko, kunin ko yung DILG, palinisan kita ng, I will assign to the latrine duty. Napaka. Kasi ang pulis, o baski ako, civilian, pag may gulo, magsabi yun, may ano dyan, ikaw pulis, alam nila. Tapos may nagsaksakan dyan. Sabihin ng pulis, pasensya na kasi ang baril ko, iniwan ko sa krame kasi do not do that ever again.
sleep on it. Tignan mo kung hindi ba katurpihan yan o hindi. Papasubo mo yung tao eh. Kaya yan, that is history. Kaya ako nag-debate. Kaya bakit binigyan ng baril? Ngayon, kung nandito ka sa siyudad, RR ka, dala mo. Punta ka ng mga disco-disco dyan. Dali mo yung baril mo. Kaya may Sparrow. Ang pulis rin na off-duty, magpunta doon sa disco. Kanta-kanta. Maya ang pulis ayaw na bitawan yung microphone, magpaparinig na itong army. Tangina mo, wala namang buses, sige yung kawak dyan. Sabi parinig na, huy, yabag ka. Ano bang yabag sa Tagalog? Sintonado. Maya na, sabi ng army, ba't matakot yung pulisa ka? Bago yung Glock ko. Maya, barila na sila. Bago lang, ewan ko saan yun. May nabasa ako sa briefer ko. Gusto ko batukan. Pero, at least may sense of security kayo. If it is not a security at all, because maybe you are a moving target, or you are a prospective victim, at least kung taasan mo lang, ano ba naman yan? Wala naman nakakilala sa iyo, paglakad mo, ganun. Saka yung tignan mo paglabas mo. Once in a while, every 5 steps, pwede kang gumanon. Kung kunyari, may tinitignan ka. Pag may nakasunod sa iyo, tapos malapit na, draw ka agad. May pa nakaputok na. Kung pareho pala rin na army, na off-duty na, nanloko na. Kaya hindi man nyo kilala lahat. Kilala niyo lahat. May video kasi, ano ba itong tanginang susunod sa akin. Yung pala, army ng Luzon, may galing hulo itong isa. Medyo crack up ito ng kunti. But there will be changes. I am not privileged to announce it, but there will be some changes in the reorganization. Kunti lang naman. The commanders will explain it to you. And I decided last night na there has to be some changes. I am not comfortable anymore of the setup because it has cost a lot of my soldiers' lives. So yan. Pangalawa, ano ang problema natin? Galing ako dito kasi gusto ko rin ibalik ang ROTC. Alam mo, one single hazing incident, mamatay. Itong Congress, nirepeal kaagad yung mandatory military training. Lahat ng bayan sa buong mundo, lalo na Israel, magti-training ka talaga. Kasi we are not the only generation who will be soldiers. Ang mga anak natin, kung hindi mo gawin, walang alam kung magkaupakan, hindi ka marunong magkasa ng baril, what will happen? Ang nangyari nito, sinasabi ni Pangilinan, kaibigan ko si Pangilinan, may utang na loob ako sa kanya kasi yung si Mayor Inday, birthday niyan 2nd year pa. Alam mo, the only daughter noon. Sabi ko, Day, anong gusto mong birthday? Sabi niya, gusto ko pa magpunta si Sharon Cuneta, magkain kami, tapos magkantahan kami. So, ako naman anak, kayo may anak kayo. Sabi, tinawagan ko si Pangilinan. Pumayag siya. For all I care, he can become the President of the Republic of the Philippines. Wala akong personal sa iyo. Kaya kung may personal ako sa iyo, sa totoo lang, matagal na kitang sinuntok. Sarap, totoo. Wala man yan. Suntukin mo lang yan, mag-iyak. Bunutan mo pa ng baril, tangina ka.
Ganito, wala akong ano, sir. Pero ganito, noon kasi, ako piskal abogado. Below 9, wala talagang kasalanan ng tao. Alam mo yan. Above 9, below 12, tignan mo kung may mali siya. Kung magnakaw ang bata ng damit, maski ako noong piskal, ako talagang i-dismiss ka. Ako na ang magbayad. Ito, para wala ng pagkain. Pero kung ang bata, punta doon, akyat ng bahay, mabuso, mang-rape, o galawin yung mga babae, bata rin, may mali siya yan eh. So, above 12 above, kung below 16. Below 16, depende rin kung talagang gutom siya o walang pinag-aralan o walang alam. Yung iba talagang, wala talagang alam. Tapos, galit lang, may alitan. Alam mo, in tawag niyan, indeterminate sentence. Wala nga ang determinasyon kasi i-balance-balance mo. Here comes Pangilinan, 3 generations now. Binabaan niya ng 15. Kayong mga pulis, kayo, as an observer, hindi inyo trabaho, pero tingnan mo nangyari. Pag nahuli, irrespective or whatever or however serious the crime may be, pag below 15, whether the police would like it or not, he has to release the child. Walang malisya-malisya. Kung mag-rape yan, 14 years old, patayin niya, nakawin niya ang pera, pagdating sa istasyon, pagdating ng barangay captain o nanay, release. And that law has been there for a long time. It has produced 3 generations of people who do not have the sense of accountability. Na kahit kung may mali kang ginawa, panagutan mo yan. Ito go in and out. Kaya maraming hold-upper at ang droga lumakas. Kasi hindi sila makulong. At kung hindi, gamitin sila courier, o sige, hatid mo ito. That is why it got worse. Itong mga bata nito noon 3 generations ago, malaki na naging kriminal, wala ng takot. Wala na silang sense of accountability na ang kasalanan mo sa tao, bayaran mo. Yan ang nangyari sa atin. Kayo lahat, mukain ko kayo. Di ba? Yan ang totoo. Ako wala ko ipangilingan. Sabihin ko, nandito ba yung TV? Before the nation? I said, I really do not care. If he wants to fuck with the presidency, go ahead. I'd be happy. Pero kung can have the sense to run a country, common sense na lang, ewan ko. Kayo lahat ang Pilipino ang magsagot niya. Nakita naman ninyo yung lahat ng presidente dumaan sa buhay ninyo nung pagiging sundalo ninyo when you enlisted. Pulis noon takot. Bakit ka matakot? Because of this law. Ang bata, kasi alam niya wala siyang kasalanan, kasi pinapalabas eh. O mang-rape ngayon, mag-rape bukas, hulihin mo, talagang kakasaya ng, he will fight you. So you have to force him. Pag nasugatan dito o may garas, pagdating ng human rights, yung mga NGO, wala, dapat yan. So, ang pulis noon, magsabi, Padre, hayaan mo, basta ako, wag mo lang ako dito sa istasyon. Madala ko lang yung sweldo ko. Okay na ako, bahala kayo, magkakaso. Kasi, dalhin doon sa ospital, papakuha ng medical certificate. Tapos may sugat o may hematoma,
trauma, kinabukasan mag-file ng kaso. The only leverage, patandaan na ito abogado ako, fiscal ako. From whereof I speak, totoo ito lahat. Magtanong kayo ba si sinong fiscal. Ang pulis, pag pinailan ng kaso as a leverage, madali yan, file tayo ng counter charges. Pag ang pulis din may kaso kasi may sugat, may ganon, may bukol dito, pagka-didemanda yan at lumabas ang demanda, the police stops to be a police. He is suspended. Ang pagkain niya dyan sa mesa, ang pamasahe ng bata, ang maintenance ng asawa niya, kung may sakit, yun na. Pagkalitsi-litsi na ang buhay. Kung ikaw ang pulis, tanginan niya. Magtrabaho ako, ganun ang o sige, hindi magtrabaho. Anong magandang negosyo? Droga? Sali na lang tayo. Bakit si mayor lang ang gumagana dito, tayo hindi? Itong mga mayor na ito, nag-warning ako. Minsan, ayaw ng polis. Nandiyan kayo sa droga, mga barangay captain. O na pinapatay ninyo, gaya ng Osame, Espinosa, tiyaw papayag. Kinig kayo? Kulong ninyo ako? Okay, go ahead. Hindi ako papayag, mintras ako ang presidente. Putang ina. Gobyerno Antigas. Hindi ako papayag ng droga, pati mga hold-upper, kidnapper. Ang mauna. Hihiritan ko talaga kayo. Letse kayong lahat. Do not fuck with me. Hindi ako sanay ng gano'n. Hindi ako papayag. You destroy my country, I'll kill you. So, you destroy the young people of this country, I'll kill you. Yan lang kasimple. Ayaw niyong maniwala, o di sige. Yan lang. Wala na tayong pag-usapan. Sabi ko, wag, nakakasira ng bayan yan. Imagine, ayaw maniwala ng 3 million noong kay Santiago. So sabi ni Bato, sir, ang akin 1.6 million. Fuck you. 1.6 of my countrymen are reduced to slavery, to a chemical called shabu, and they are useless forever. And they are not only useless as decent persons, but they commit crimes. Mga babae dyan na mag-isa, mag-uwi, magkatok, hindi mabuksan, tatabihan lang ng 3 kunin, tapos waldasin ang katawan, tapos sunugin ba? Construction worker kayo. Alam mo, lahat na pati yung pedicab driver, okay, magsakay niya, mga tulilik yan, bakit? Bunggo ka niya. Lahat pati yung, tingnan mo, magpasyal kayo. Total, may baril naman kayo. Magpasyal kayo ng, dalawa lang kayo, magpasyal kayo dyan, DV Boulevard. Pati yung likod ng Pasay, tignan mo, pati yung mga matatanda. Yung mga matatanda na wala nang ginagawa, naghihintay na lang ng... Tapos sabihin mo na human rights, wag mo akong... Hindi ko kayang tanggapin yan. Either sumunod kayo sa gobyerno o pag nandiyan kayo sa droga, lalo na from drugs, may hold up, may rape, lahat na. Pag lahat na problema na ang bayan ko, may NPA pa ako na walang... I will not talk to CISO. Sabi ni Agkawili, hindi sila dito dating kasi hulihin sila. Hindi ko kayo hulihin. Mag-usap kayo ni Bello pati ni Duresa. But I will not talk to you. Kung may maganda kayong proposal, at tawagin ko si Lorenzana pati si Galvez, okay ito sa inyo.
Wala tayo talo dito. O sige. Tawagin ko, punta ako kay Speaker. Okay sa inyo? Punta ako Senate President. Hindi lang ako ang tigas dito. Marami tayo. May kanya-kanyang papel eh. O sige, pirmahan ko. Pero not without, hindi ko, ako lang. Do not worry, I will not do that. I will never do it. This is a democracy. We share power, sir, for the benefit and for the good of the country. Remember that. Yang martial law, hindi ako mag-declare ng martial law. Bakit ako mag-declare naman siya? Pwede makitang hulihin. Pwede nga kitang patayin eh. Kung ayaw mo talagang maghinto, edi ayaw mo? O sige. Ganun lang yan. Martial law, Duterte maging diktador. Kaya inuutosan ko kayo ngayon. Pag ako ang nag-overshoot ng 1 oras sa termino ko, hulihin ninyo ako at i-firing squad ninyo ako. But until then, I have to work because I was elected not by the military, not by the police, but by the people. And I am a worker of government together with you, and we serve the Republic of the Philippines. Kaya ang loyalty ninyo dapat sa akin. Flag. You remain loyal to the flag. That is what is democracy is all about. Dito tayo ngayon sa ROTC. Isang patay sa hazing, nasira ang bayan, there has an aberration sa ating sistema. Maraming napatay dyan sa frat. Pero ako mismo, may frat ako sa College of Law. I was hospitalized 3 days. Massive hematoma. Pagkatapos ko yung polo shirt ko nga, hindi ko na matanggal dahil sa pati pantalon. Kaya ako kailangan ng... Pero, look, that simple hazing has resulted in an aberration of our country. Wala na akong deep bench na mahatak kasi ang next Filipino wala nang alam. Kulang ang patriotism. Ang gusto, pasyal, inom, hit-hit. Doon dahil sa nawala ang ROTC. Wala na akong ma-expect na pagkamatay ko, yan si Polong hindi dumaan, si Sibat, kasi voluntary. Kung sa panahon nila, puputok ito, same reasons, same ganun. Sinong makuha nila? Meron ko konti. May iba sa trabaho. May iba papasok for the love of the country. But ilan lang? 110? By the time siguro, they would have been 160 million. Ilan lang ang papasok na ganitong trabaho? Papasok ka, mag-training ka. Lahat armas, mag-training, survival. Pero pag pumasok ka dyan, alam mo talaga pumasok ka para magpakamatay. Sino ngayon ang may mga taong gano'n? Wala. Ngayon kayo, pagkatapos ninyo, sino? Wala na. So yung lulutang na yung bayan natin, kaya kailangan ibalik ang ROTC. Hindi dahil gusto kong pahirapan ang mga bata, anak natin. Kung hindi, para sa kanila yan. You have a duty to perform to your country when you grow up. It is your duty to defend the identity and the preservation of the Republic. Kaya hindi yan ang naintindihan lahat.
Puro man lang atake sa akin na ako. Korupsyon, walang transaction sa akin na involving money. Kaya may aeroplano, may helicopter, o yung train. Ayan sila lahat, matanong mo. Pag inyo, pili kayo ng aircraft carrier, inyo yan. It starts and ends with the Defense Department. Yang police, ang dumadating sa akin, yung promotion ninyo. Tapos yung mga policy ng gobyerno. Walang dumadating sa akin na dokumento about money. I do not allow it. Maghanap kayo ng transaction sa gobyerno na may initial. Ayaw ko. Ayaw ko dahil ayaw kong sabihin ninyo, itong presidente natin, corrupt. Maghanap ka ng ibang rason, kasi hindi talaga to. Baka bababae pa, kagaya ninyo. Pareho, pati yan sa likod ko, maniwala kayo na yan ang totoo. So we need to revive the ROTC. It has to be mandatory. Ako nga, si Inday, is a lieutenant sa reserve ninyo. Itong dalawa na itong lalaki ko, pati ako, Kapgo na lang, Kapgo Company kami. Baski siguro commanding general sa Kapgo, okay na ako. Total, wala mo kaming ranggo lahat. And that is, but to do justice to the gumawa nito, basahin ko na lang. Awa naman. Sino ba? Ikaw ba yan? Ang aid ko, army man ito. Pinsan ko man ito si Faye. Sino taga-Leyte dito? Pinsan ko. Malaki yung ilong, pati ngipon. I congratulate the brave men and women of the Army Reserve Command as you celebrate 35 years of selfless service to our nation. It is the responsibility of every Filipino to defend this country against all threats. Since it was founded more than 3 decades ago, RSCOM has steadfastly contributed to the endeavor of harnessing the capabilities of our citizens to become defenders of our nation. The Filipino people is indeed fortunate to have a responsive and mobilizable reserve fund that is adequately prepared to respond in times of disasters, calamities, and provide humanitarian assistance and the stricken areas and across the country. Totoo yan. May riyuma na ba kayo? Sandali lang, mga 5 minutes. Alam mo kung bakit? Ako sa Davao, sabi ko, 23 years ako mayor. Sunog flood, magtawag ako sa disaster team ko. Yung may mga rubber boats. Saan sila? Pero kayong, yung 911, kung mabisita ninyo, iba na. Talagang, saka may security camera ako everywhere. Pero noon, magtawag ako, saan si ano? May kagat, sir, wala pa. Kanina pa yung nag-inuman sa likod ng City Hall. Tang-ina niya. Tapos ang baha, sige na taas. Sino tawagin ko? Yung mga trainee ng pulis. Pati army. Diba? Pati Coast Guard. May magtulong kayo. Hindi ako believe. Kaya, wala akong away sa civilian bureaucracy. Yung makita mo, ang cabinet members ko halos military na lahat. Karamihan sa kanila Ilocano. 2 na lang kaming Bisaya dyan. Kasi ang sundalo natin, sa totoo lang, ang warrior, ang mga Ilocano, mga taga Luzon, pati to damo sang Ilonggo nga bang dito bang rea way kontra patay lahat ang Ilonggo sa Panay ibang klase yan. Pero Ilonggo o Ilocano si Lorenzana
Delvin, pikit man yan. Cotabato. Marami yan sila. Ibang klase ang Ilocano. Palaban talaga. Wag ano sabihin mo. Ito na, no, na Ilonggo. Boso Baulinte. Tapos ang Ilonggo nga matapang Recently, our response capabilities have been put into action when a 6.5 magnitude earthquake struck Ormoc City in 2017 and when the typhoons Agdon, Josie, Umpong, Rosita hit the country in 2018. Hindi ito sa Ormoc, pero Bohol ang suffered the most. Mahina ang research mo, bantay ka sa akin maya. It was also last year when the Army Reserves of Lanao del Norte Ready Reserve Infantry Battalion and the Misamis Oriental Ready Reserve Infantry Company answered the call of duty and extended support to the AAP during the Marawi siege. This has not only tested ability and readiness of our reserve forces, but also contributed greatly to the liberation and the eventual reconstruction of the city. By the way, I just dismissed yung sa housing na Secretary General for corruption kaninang hapon. There is still a lot to be done in order for us to achieve lasting peace in our communities. But with your unwavering commitment to duty, I am confident that we can make our nation stronger and more resilient despite the challenges that come our way. Let me assure you that this administration is doing its best to modernize the AAP and equip you with the skills, training, and resources necessary to perform your duties. Let me take this opportunity to ask Congress to expedite the passage of the Reservist Employment Rights Act that is currently pending in both houses of Congress. I likewise encourage Congress to enact a law that will require mandatory ROTC for grades 11 and 12 so we can instill patriotism, love of country among our youth. Ewan ko kung madala ito ng EO. Pag madala ng EO siguro, executive order, baka mapilitan ako. They do not act on it. I said that this is a constitutional requirement, that you must prepare to defend your country. Then, as we celebrate this milestone in your organization's rich history, I ask the officials and personnel of the ARISCOM to never waver in your commitment to provide crucial support to the AAP whenever and wherever it is needed. Together, let us build and defend the foundations of a stronger, safer, and truly progressive Philippines, where our children can thrive and become productive members of our society. Happy 35th anniversary at mabuhay ang ARISCOM! Nandiyan na yung baril, you start shooting para basta yan. Commitment ko. Just perform your duty. You do not have to worry. I will be there to back you up. Police, do your duty. Wala lang abuso. Do not abuse. Learn the law. Simple mo lang yan. If I can have the time, I can lecture to you about 1 hour and you would know everything that is needed to know. Kaya lang wala ang panahon, but someday, you might want to invite me and pagka one Sunday, mag-attend kayo lahat. Dalawa lang yung discussion ko dyan, pati yung related laws. Ganon-ganon ko lang. Memorizein mo lang yan. Pwede ka ng sundalo, pwede ka ng pulis. Wala kang problema, alam mo na kung ano. Totoo yan. Dahil po, hindi ako bright, pero said I was a trial lawyer for 9 years before I became mayor. Maraming salamat po. Thank you very much, Mr. President. May we request the President, sir, to go down the stage for a group photo.
Thank you, sir. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. To the troops, please remain standing. To the troops, please remain on your formations. Thank you. Again, to the troops, please stay on your formations. Thank you.